Ayan! Mangat na si Kuya Benny sa kaliwas! Ay! Diyos ko po! Ito na rin matiha. May pumapaharap na isa. May nakakatakas dalawa. Aldrin Pararwa. Pero Malas sa bandang kaliwa. okay! Yun! Andito ngayon tayo sa Abar Second, San Jose City. So, meron ditong mga taga Pangasinan, Nueva Ecija, Tarlac. Magandang bakbakan to, ha? Okay, plug down, 50 up category tayo. Magandang bakbakan to, 6 laps. Marami-rami itong mga to, ha? Meron tayo dito mga X-Pro, Edgar Gregorio. Mangat na si Sunny Grospe. Sinundang Edgar Gregorio. Sumunod na rin si Aldrin Pararwan. Mabilis kagad ang balataan, 45. Ito si Ednardo ng Pangasinan. Magandang laban to, ng mga Pangasinense. And Nueva Ecija. Ito na si Reynolds Trinidad. Kuya Edgar Domingos sumibas sa harapan. Sinundang kagad ni Lorena. Uy, grabe yung bakbakan dito sa harapan, ha? Pinapaparap na si Boy Kilang. Sinusundan ni Gregorio Laureta. Ba, marami itong mga 50 up ngayon, ha? Si Tayabon dito rin, ha? Si Bulanday. Diyos ko mo, sumisimasib dito sa likod. Parang gustong lumipad. Ay, nagkakaubusan kagad. Okay, magandang bakbakan to, ubusan. Mabilis kagad yung balato na 50 kilometers per hour. Dito pa rin tayo sa San Jose City. Shoutout natin yung sangguniang barangay ng Abar Second dito sa kanilang barangay Pesta. And si Kagawad Joseph Yopas and Kagawad Carol. Ayun, mangat na si Edgar Gregorio. Sagad na sagad, din na din. Ito na, pumapaharap na tong si Reynolds Trinidad. Ricky Sabalan dito rin pala. Mon Nicolas, nako, mga big guns pala yung mga dito, ha. Oy, U-turn tayo dito. Ayun na si Edgar Gregorio. Sinusundan Aldrin Pararwa. Reynolds nasa harapan na. Docusin, Willie Valdez, Catalan. Ay, nauubos tong si Mang Rudy, ha. Ito lang sa likod ditong si Carbonel and Ednardo. Pang 40 above yata tong si Ednardo, eh. Uy, ito na si Delphin. Si Joel Paraiso. Ang ganda ng bypass dito sa Gimba, sa San Jose City. Uy, pumaparap na si Valdez. Ba, andito yung aking favorite, si Benny Alejandro. Mangat na naman sa harapan si Edgar Gregorio. Si Reynolds, si Laureta nasa harapan na. Tayabo na ubusan. Lumaro agad ulit itong si JC, ha? JC Catalan. Ayun, umakat na si Dukusin. Sunod kagad Edgar Gregorio, Sunny Grospe, Mon Nicolas. Ayun na, napakabilis, 50 above to mga to, pero ang kanilang speed 49. Grabing diinan dito. Mangat na naman si Sunny Grospe. Talagang kanya-kanyang angat dito. Sakala na yun, sumisimasib si Boy Kilang. Uy, umangat na itong si Ricky Sabala. Sinundang kagad ni Edgar Gregorio, si Jesse Catalan. Naku po, Diyos ko po, Mano Parigil sumisigit sa gitna. Grabe si Reynolds, oh. Uy, nagkakaubusan dito, ha. Ayaw pakawalay na si Sir Laureta. Sumisipasin. Edgar Gregorio nasa harapan. Grabe. Uy, naubusan si Idol. Tumitingin ng kalaban sa likuran.
Merong nasa kalaban andun lahat sa harapan. Tara, pumaparap na tong si Edgar Domingo and Sunny Grospe. Nakasunod Dukusin. Uy, mahaba-haba pa to. Tara, si Isabala. Guardiado ni Willie Valdez. Pero meron na tayong tumatakas sa dalawang radyo. Maganda yung laban na ito mga to. Nuevesia versus Pangasinan. Sino kaya dito ang unang makakatakas? Magandang laban to ha. Mukhang kondisyon itong si Wilfredo Valdez ngayon ang nakabawatang kapatid ni Placido Valdez. Ito naman si Benny Alejandro. Bantay sarado itong gitna. Mangat na naman si Sabala. Sunod kagad si Punsal. Uy. Aba, hindi rin nagpapati. Uy, let's go na Benny! Diyos ko po, naku po, naipit lang. Kung hindi lang naipit yan, diretso hanggang ako nun. Breakaway. Naipit eh, oh. Grabe naman. Minsan lang maka-breakaway, naipit pa. Ayan, nasarapan ka na. Tirahin mo na. Ayan, mangat na si Kuya Benny sa kaliwa. Sumagat, tumingin sa likod. Walang sumunod. Sagad ng gandulo. Yan, pagkakataon ni Kuya Benny yung tumakas. Ayan, sagad na sagad si Kuya Benny. Diyos ko po, kaindo. Sumagad sa harapan ha. So habol natin yung mga breakaway. Okay, so meron tayo na buong 4 na breakaway, including Benny Alejandro ang tagabantay sa likod. Ngayon, andito ngayon sa harapan. 4 na breakaway. Ito si Benny Alejandro, Sunny Grospe, Edgar Domingo and si Bulanday. So lumayo na itong ating 4 na breakaway. Si Mang Ray pala, Ray Bulanday, Edgar Domingo, Sunny Grospe at itong si naku po, Diyos ko niya. Dikit! Ay, Diyos ko po, bumitaw itong si Ray Bulanday sa breakaway. So, 3 na lang itong ating naiiwang breakaway, bumitaw yung isa. So, tiga, kung tuloy ang makakalayo kaya itong tatlong breakaway. Okay, ito lang natin peloton ha. Okay, so patuloy na lumalayo itong ating 3 breakaway. So nagpapakiramdaman yung ating peloton. Dapat samantalahin ito ng ating breakaway na tuluyang lumayo dahil 150 meters na ang lamang nila dun sa ating main peloton. Ayan po sa harap. Oh, mabilis yung takbo ng peloton na breakaway natin ha. Almost 200 meters na yung lamang ng ating breakaway. May tumatakas isa rito sa peloton natin. Ito yung ating ano. Grabe. Mabilis. So dami nanonood dito oh. Uy, talagang nagsusumikap tong ating 3 breakaway ha. Ang dami nanonood dito. Okay, ito na yung ating peloton. Atak-atak ni Dukusin. Trinidad, di pa nag-aabot itong mga Pangasinan ha. Nako, inabutan. Inabutan yung ating breakaway. Nako po, ito sumisibasib na itong si Sabala, Punsal. Inabutan yung ating breakaway. So inaabot yung breakaway natin. So nabuo uli itong ating peloton. Hindi pa tumitira itong si Sabala. Guardiahan din dito eh. Gimba, San Jose, Pangasinan, Aliaga. Yung mga dito mga riders. Okay, U-turn na naman. Pumaparap na si Paringit. So meron tayo pumaparap na naman si Sunny Grospe and si Paringit. Uy, nagpakiramdaman na naman dito sa peloton na Jessica Talan. Uy, si Pararuan hindi pa tumitira yon. Simon Nicolas hindi pa tumitira.
Kaya nag-reserve yan sa isang matinding limarian. Ay, no, hapong-hapo na to. Wala na. Mukhang nasasaid na lang nasasaid yung gasolina. Nahihirapan ng dumikit. Uy, kumikikig pa. Uy, Diyos ko po, kain to. Uy, yun, oh. Mangat na naman tong si Sunny Grospe. Sinundan ni Jessica Talan. Delphine, sumunod na rin. Uy. So, talagang mahirap dumiskarte rito. Uy, tumitira na naman si Sabala. Ayaw din nila pakawalan si Ricky Sabala. Nakabantay si Punsal. Tumira na naman si Dokusin. Sinusundan ni Manny Paringit. Mon Nicolas ang hindi talaga nakikipag-ubusan dito. Tsaka itong si Pararjuan. Nagre-reserve talaga sa isang matinding rimatihan. Tumira na naman itong si Sabala. Nakasunod pa rin itong si Punsal. Sunny Grospe, Mahabo, Ronald, Reynolds Trinidad. Naku, si Kuya Edgar naipit sa may bandang gitna. Okay, so may tumakas. Sa huling lap, may tumatakas na itong si Mon Nicolas. Kabi ko na nga ba eh. Di pa tumitira itong si Mon Nicolas eh. So ito. So ito yung ating peloton. Naku, grabe yung bakbakan mangyayari dito. Pumaparap na itong si Laureta. Okay, pagbalik, remate. So, aabutan pa rin yung ating breakaway. Si Mon Nicolas. Aabutan pa rin ang peloton. Naku po, band sprint remate yan to. Diyos ko po, kain to. Pero si Dokusin, no? Waangat si Dokusin. Sinecheck ngayon Reynolds and Aldrin Pararuan. Ito yung una makakatakas, mananalo na. Ito na. Kaya ayaw nilang patakasin yung isa't isa eh. Ito na, dito na to. Dito na magkakatakasan to. Dahil pagbalik to, rebatihan na. Gandang laban ito. Tignan natin kung magkakatakasan to. Mga 2 kilometers na lang tayo to the finish line. Sino yung unang makakapesto sa harapan? Diyos ko po, ito na kaya nakakatakot na rebatihan. Kung walang makatakas tapos band split tayo. Ito yung mga RM Farmers. Puposition na to si Juan. Si Paraiso. Yan yung pang-remate ng RM. Pang-remate naman ng Nueva Ecija itong si ng Pangasinan itong si Reynolds. Mangat na naman to si Sunny Grospe. Sunod kagad. Wala talagang makatakas. Gusto rematihang sa bayan. Ay! Diyos ko po! Uy! Biglang lumis. Diyos ko po, ano nangyari? May sumemplang pa. Oo, naiwan na si Sabala rito sa likod. So, ito na. Rimatihan na to. Ito na, rimatihan. May pumapaharap na isa. May nakakatakas dalawa, Aldrin Pararuan. Pero nakasunod pa rin yung peloton sa kanya. Tingnan kung tuloy makakatakas to si Aldrin Pararuan. Nakasunod tong si... ayun na si Aldrin Pararuan. Ayun na, rumilibati pa rin dito. Ayun na, si Edgar Gregorio. Lakas niya Pararuan ha.